The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakainkwento sa illegal na droga. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Webes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo itong mga ka-aksyon mula sa Iriga, Camarines Sur. Isang pamilya ang humingi ng tulong at nais manawagan dahil sa isang buwan na raw walang paramdam ang kanilang kapatid. Alalahanin ni Eldwin Pirangka, kapatid ng nawawala, ay ang seguridad at kaligtasan nito. Magandang hapon, Eldwin. Magandang hapon po. Opo, anong araw po ninyo napansin na nawawala na po pala itong kapatid po ninyo? Nung ano pa po, November 17 November 17. po. Mahigit isang buwan na siyang nawawala. Opo, so paano nyo po napansin na wala na po ito sa inyong bahay, itong kapatid po ninyo? Panay alis kasi yun ng bahay. Ayaw na nag-steady lang sa loob ng bahay. Laging umaalis. Pero umuwi naman, pero hindi ganito katagal nung nag-iisang buwan na. Okay. So ibig sabihin, Full time lang po. opo, so ibig sabihin, hindi po ito ang unang beses na umaalis po itong yung kapatid po ninyo sa bahay po ninyo. Pero ngayon lang, yung pinakamatagal na hindi po ito nakauwi sa inyong bahay. Opo ma'am. Ay opo sir. Opo, pero sa tuwing umaalis ba ito sa inyong bahay ay agad naman itong nakukuha or kayo yung naghahanap at agad yung nakukuha or siya ay yung mismong umuwi sa inyong Minsan bahay? po natin ng barangay kasi po nagpapasayaw ko kayo minsan dito sa mga kalsada. Okay. Pag hindi naman siya inaano, hindi naman mabait yun eh. Opo. So, nung unang beses kumbaga, umalis po ito sa inyong bahay, mga ilang araw lang sana yung pinakamatagal niyang, kumbaga, ilang araw lang yung pinakamatagal, pero nakakabalik rin ito sa inyong bahay. Mga 3 araw, pero umuwi din. Pero hindi yung ganito katagal, yung nagbubuwan na. Opo. Ito po bang kapatid po ninyo ay nakakalabas na ng barangay, munisipyo? Opo. Ano yung... Nakarating yan ng Nabwa. Pero dyan malayo na yan eh. Opo. First time lang din. So, ang pinakamalayo na po nga narating po ng kapatid po ninyo ay bayan ng Nabwa. Opo. Opo. Matanong ko lang, Eldwin, ano yung pangalan po nitong kapatid po ninyong nawawala at ilang taon na po ito? Si Evan James Perangka po. Tsaka 24 years old na po. 24 years old. Oo. Opo. May trabaho ba itong si Evan? Anong trabaho niya? Dati po, may trabaho yung buhay pa yung papa namin. Ano yung Kasi trabaho hindi niya? na nawala. Parang nagbago yung isip niya. Hindi na siya nagtatrabaho. Minsan hindi kumakain. Laging tulala sa loob ng bahay. Opo. Eldwin, matanong ko lang, meron ba itong pinagdadaanan itong si Evan? Meron ba itong sakit? Yung nasa post po, yun. Ano yun, Eldwin?
Pakiulit nga po. May sakit po. Hindi naman siya nagsimula lang yung sakit niya nung yung papa namin nung namatay na. Mm. So, So, bago yung isip niya, yung kilos niya. opo. Anong taon po ito namatay po yung tatay po ninyo? Magdadalawang taon na po, nung 2023 ata po yun. Opo. Bago pa lang. Opo. So, ibig sabihin, simula nung namatay po itong tatay po ninyo, ay dinamdam po ng kapatid po ninyo at naging sani po ng kanyang sakit. Opo, parang ganun po. Opo, at dati po ay, kumbaga, nagtatrabaho ito, katuwang ng... May girlfriend yan dati. Mm. So, nakakatuwang po ng tatay po ninyo sa pagko-construction, si Evan. Opo. Opo. Ito po ba ay nakapag-aral itong si Evan? Nakapag-aral yan po. Anong taon po ito natapos po ni Evan? Grade 10 po. 10? Grade 10. Opo. Pero nung una, before po itong mamatay po yung kapatid po, yung tatay po ninyo, ay okay naman yung, kumbaga, yung sitwasyon ni Evan ay okay naman siya. Opo, nung buhay pa yung papa namin. Basta nagsimula yan, nung namatay na. Si papa. Opo. Ano yung mga, simula nung namatay po yung tatay po ninyo, ano yung mga kakaibang kilos? Laging tulala. Hindi kumakain sa loob ng bahay. Opo. Trinay niyo po ba siyang kausapin? Isip siya ng isip. Opo. Trinay niyo po ba siyang kausapin itong si Evan? Trinay niyo pong ipa-check up? Nakakausap naman po yun eh, kahit ganun yun. Nakakausap. Mm. So kahit po kayo ay nabigla dahil sa naging asta po ni Evan nung namatay po itong tatay po ninyo. Mm. Opo. Sinubukan niyo po ba itong ipatingnan sa eksperto itong si Evan? Pinagamot na yan si Evan sa pili. Mm. Kamusta po yung pagpapagamot po ni Evan? Nung umuwi yan, dito parang nabago siya. Gumaling-galing. Wala nung tumatagal na. Kasi hindi na umiinom ng gamot yun eh, yung maintenance na binigay dun sa ano. Opo. Pagamutan dun sa pili. Mm-mm. Pinakumpanya si Evan eh. Opo. So kailan po ito nag-start si Evan na kumbaga magsimula siya na umalis po sa bahay po ninyo at kumbaga pumunta sa iba't ibang lugar? Siguro mga So matagal na po itong kumbaga yung gawin ni Evan, kumbaga nakasanayan na ni Evan na umalis ng bahay po ninyo at kumbaga maglakad-lakad kahit saan po. Hello, sir? Hello po. Opo. Meron ba itong mga kaibigan po, si Evan, dyan po sa inyong lugar? Hello, sir? Hello po. Opo. Ulitin ko lang yung tanong ko, ano? Meron po ba itong kaibigan, mga kaibigan si Evan, dyan po sa inyong lugar? Marami po. Opo. So, trinay niyo na po bang kausapin at itanong po sa kanila kung nakita man lang itong si Evan? Wala po. Basta nagsabi lang sa akin, yung uncle ko nagtatrabaho dun sa Liga na dun daw nakita yung kapatid ko. Mm-mm. So, Sa Binatagan, Ligaw daw ko yun. opo. So, yan po yung pinakahuling impormasyon po na naibigay po sa inyo kung saan po kinaroroonan ni Evan. Pero na-confirm niyo po ba na nandun po sa lugar kung saan tinuro si Evan? Oo, kasi nagsabi sa Uncle Regan tapos yung kaklase ko dati na nag-training sa Ligaspi. Mm. Nakita daw din po sa Ligaw, sa Binatagan din. Opo. Nung naipabot po sa inyo yung impormasyon na nandito po sa Ligaw, itong kapatid po ninyo, ano po yung pinakauna nyo pong ginawa? Hinanap po namin.
Ang tagal namin hinanap pero wala kaming nakita. Siguro, gabi na kasi yun, ma'am. Siguro kung araw, pwede nandun nakita namin. Kasi gabi na yung pumunta kami. Opo. Opo. Siguro tulog na nung ano. Opo. Before po ito mawala, meron po ba itong dalang cellphone? Wala po itong cellphone, matagal na. Mm. Basta yung suot niya, dilaw daw po na damit. Tapos dilaw na sombrero. Opo. Tapos nakabag. Opo. At ang lumalabos pong rason kung bakit po nagkaroon ng, kumbaga, sakit sa pag-iisip po itong si Evan dahil po, kumbaga, hindi niya po kaagad na natanggap yung pagkamatay po ng kapatid po ninyo. Ay, hindi po yung kapatid, yung papa ko po. Ay, yung tatay po ninyo. Opo. Okay. Pero ito po bang insidente, ito pong pagkawala ni Evan, ay nai-report niyo na po ba ito sa kapulisan? Na-report na po. Opo. Opo. Sa ngayon po ba... Meron lang sa pulis. Opo. Ano yung naging update or pagtugon po ng barangay at ng kapulisan patungkol po dito sa hinaing po ninyo? Hello, sir? Hello, sir? Wala pa naman pong ano. Basta, sabi nung nasa barangay, mamaya ata hanapin. Ulit dun. Opo. Kasi hanap na namin nung nakaraan, wala kaming nakita eh. So hanggang ngayon po ay, kumbaga, blanco pa rin po kayo kung nasaan po talaga itong si Evan. Opo, kasi matagal na yun eh. Ilang buwan na eh. Opo. Ito po bang si Evan ay merong asawa or girlfriend? Wala po. Opo. Pero, Dati meron. pero before po ito mawala, itong si Evan, meron po ba kayong napapansin na kakaiba? Meron ba siyang, kumbaga, napagalitan ba siya ng mga oras na yon, ng mga araw na yon? Ano yung ano kaya yung rason kung bakit umalis siya ng ganito kahabang panahon? Siguro gusto lang niya eh. Well, hindi naman siya napagalitan dito kasi sanay na yung mga tao dito sa amin na ganun yung Evan eh. Kumbaga, dahil sa kumbaga dahil sa nakasanayan po ni Evan na umalis na lang sa bahay po ninyo ay gano'n na lang yung ginagawa niya. Araw-araw po ba itong umaalis sa bahay po ninyo? Hindi naman po araw-araw, nakakatulog naman po yun dito. Pangilan po ito sa magkakapatid itong si Evan? Sunod po yan sa akin, pang-5. Pang-5? Opo. Opo. Kamusta itong si Evan bilang kapatid? Mabait naman po. Kasi matulungin sa magulang. Basta mabait yan eh. Opo. Nung nandyan po sa bahay po ninyo itong si Evan, ano yung mga kadalas na ginagawa niya po sa loob ng bahay po ninyo? Hello po. Opo. Hindi ko. Opo. Nung hindi pa po ito nawawala itong si Evan, ano yung madalas niyang ginagawa sa loob ng bahay po ninyo? Siya po ba ay, kumaga, nauutusan sa pagluluto? Ano yung mga kadalasan niyang ginagawa sa bahay po ninyo? Kumain, humingi na pagkain. At hindi naman siya, kumaga, nananakit ng ibang tao? Hindi naman po. Mabait nga yun eh. Opo, bilang isang kapatid po ni Evan, ano mo yung nararamdaman niyo po at kinakatakot ngayon dahil sa halos isang buwan na pong hindi po ito nahanap itong si Evan? Sana po kung may makakita kay Evan, magbigay agad. Opo. Sa ngayon po, kamusta na po yung nanay po ninyo dahil sa nangyari pong pagkawala po ni Evan? Hello, sir? Hello, sir? Hello? Yan, medyo naputol po yung linya po ni Sir Eldwin. Tinetry po natin na makonect po ulit kay Sir Eldwin. Ayan. Sa muli, Sir Eldwin.
Hello. Opo. Sa ngayon po ba, ano yung nararamdaman ngayon ni nanay patungkol po dito sa pagkawala ng kapatid po ninyo? Hindi rin siya nalulungkot kasi anak niya, hindi niya nakikita. Pero nga kapatid. Opo. Kung meron po kayong kinakatakot ngayon dahil sa halos 1 buwan na po itong nawawala itong kapatid po ninyo, ano po yon? Hello, sir? Hello. Opo, kung meron man kayong kumbaga kinakatakot dahil sa halos 1 buwan na po itong nawawala, itong si Evan, ano po yon? Gusto namin ligtas si Evan, sana po makita na yung lumahanap. Opo. At sana naman po ay agad nang mahanap po itong si Evan, lalo ngayon na may, kumbaga, pabago-bago yung panahon at magpapasko pa naman. Ayan, Sir Eldwin, meron po tayong nakikinig ngayon at nakakapanood. Ano po yung mensahe nyo po sa ating mga kababayan in case po na meron po silang impormasyon patungkol or may nakakita po dito sa kapatid po ninyo? Sana po kung may makakita kay Evan James Perangka, mag-report agad sa kapulisan o sa... Sana po makabalik si Evan ng ligtas. Opo. At kung meron ka rin na mensahe, Eldwin, dito sa kapatid mong si Evan, ano yon? Sana umuwi na siya. Sana makauwi na po siya. Yun lang po, ng ligtas. Ayan. Ayan mga ka-aksyon, naka-flash po sa inyong mga screen ang larawan po ni Evan James Perangka, 24 years old with mental condition. Nakatira po siya sa Barangay Aventurina, San Jose, Iriga City, Camarines Sur. At kung meron po kayong impormasyon o nakakita sa kay Evan, maaari kayong tumawag or magbigay ng mensahe sa number na ito, 0930-020-2778 or 0970-789-9222. O kaya naman magbigay ng mensahe o magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo. Ayan mga ka-aksyon, tulungan po natin ang pamilya Perangka na agad na makita po itong si Evan. Ayan, maraming salamat sa iyo, Sir Eldwin. At in case po na meron pong magbigay kaagad ng impormasyon sa amin, ay agad po namin ipagbibigay po sa inyo yung impormasyon para sa madali ang mahanap po itong kapatid po ninyo. Thank you po, sir. Ayan. Salamat po. At sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, tuloy-tuloy ang pamamahagi ng maagang pamasko ng Ako Bicol Party List para sa daang-daang mga kabataan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano,
Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Sa bawat sulok ng Pilipinas, sa kabundukan, sa tabing dagat, at sa mga liblib na barangay, naroon ang Ako Bicol Party List. Kasama mo, kakampi mo, kasurog mo sa laban para sa mas maginhawang buhay. Mula noon hanggang ngayon, tuloy-tuloy ang serbisyong may puso, mga programang hindi lang proyekto, kundi tunay na kwento ng pag-asa, pagkasakit at pagmamahal sa kapwa. Sa bawat medical at dental mission, daan-daang pamilya ang nakatanggap ng libreng konsultasyon, gamot at ngiti, katuwang ang mga volunteer doctors, dentists at partners na may pusong maglingkod. Sa bawat wheelchair na ating naipamahagi, may isang buhay na muling nabigyan ng pag-asa at pagkakataong muling makagalaw tungo sa panibagong bukas. Sa kabuhayan at edukasyon, patuloy tayong nagbubukas ng pintuan ng oportunidad mula sa scholarship programs para sa mga kabataang nangangarap hanggang sa padyak asenso at iba pang livelihood projects para sa masisipag nating kababayan. At maging sa oras ng sakuna, isa kami sa mga unang rumiresponde sa gitna ng ulan, baha o unos. Naroon ang Ako Bicol, agad na kumikilos para maghatid ng relief operations at kalingang may puso. Dahil para sa amin, ang bawat sakuna ay hindi hadlang kundi pagkakataon para ipakita ang tunay na diwa ng bayanihan at malasakit. Tuloy-tuloy din ang mga proyekto para sa malinis na tubig, maayos na elektrisidad at mas maliwanag na kinabukasan. Mula sa mga water system projects hanggang sa mga bagong substations, bawat ilaw, bawat patak ng tubig, simbolo ng pag-asenso. Ang Ako Bicol ay hindi lamang boses sa Kongreso, ito ay kakampi sa serbisyo, kaagapay sa pagbangon at kasurog sa pag-asenso. Patuloy kaming magsisilbi, tapat at may malasakit para sa bawat Bicolano, para sa bayan. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang. Ora mismo balikan natin ang ilang mga kaganapan sa Kagbakong, Legazpi City na kung saan naghatid ng daang-daang regalo ang Ako Bicol Party List bilang maagang pamasko. Panoorin po natin ito. Ini pinagigibot kang Ako Bicol Party List sa bilog na Kabikolan and kada munisipyo or syudad, nagpipili kita kisarong barangay
tanganing may ipadagos ining haloy ng programang ang pinagpuunan, ang pinag-aapod na kaugmahan sa Kapaskuhan. Sa nguya na hapon, ining mga aki ini mari sibiki regalo. Gabos sa mga aki, magbabae, maglalaki, may mga kanya-kanyang regalo. Christmas is all about giving. Christmas is all about caring, and especially para sa tuyang mga children. And that's why we are here today to celebrate Christmas with you, lalong-lalo na. Sabi ni kang sa kuyang amigo, pinakapurong ngayon ng barangay. Tama, pinakapurong barangay, pero di nanggad malilingawan kan sa indong lingkod dahil yaon pirmi sa puso kan sa indong lingkod ang barangay Tagmakong. Ba na nagkakatabang sa barangay Ako Bicol. Kaya saludo ako sa Ako Bicol talaga. Maraming salamat po Ako Bicol Party List. Merry Christmas and Happy New Year. Sana po napasaya ang lahat ng mga bata. Pati din po ang mga magulang. Maraming salamat Ako Bicol Party List. Merry Christmas and advance Happy New Year to each and every one of you. At ayan po mga kaaksyon ang walang humpay at walang kapagurang paghahatid ng regalo sa ating mga kababayan, lalo na mga kabataan ng Ako Bicol Party sa panguning ni Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin. At sabi nga ni Kong Pido na ang Pasko ay para sa mga, kumbaga ang Pasko ay araw ng pagbibigayan. Kaya maliban sa mga bata na labis ang tuwa, makita mo rin ang na doble yung saya na nararamdaman ng kanilang mga magulang. Yan po ang patuloy na gift-giving activity ng Ako Bicol Party List sa lahat ng probinsya dito sa Bicol Region. At maliban dyan, maliban sa Albay, dyan sa Kagbakong Legazpi, samantala sa Tabaco naman, live ngayong araw ang Ako Bicol Party List para magbigay ng mamahagi ng regalo sa daang-daang mga kabataan dyan sa Tabaco City. Makakausap natin si Alan Buen Consejo, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa Tabaco City. Magandang hapon, Sir Alan. Yes, sir. Magandang hapon po. Opo, kamusta na po ang nagaganap na pamamahagi ng kumbaga maagang pamasko ng Ako Bicol Party List dyan sa inyong lugar? Sa ngayon, sir, okay naman, sir. Talagang ang saya ng mga bata, tapos yung mga magulang nito talagang sobrang saya nila kasi may na-receive sila ngayon na maagang pamasko na nanggagaling sa Ako Bicol Party List. Opo, ilan pong mga bata ang nabigyan at nabiyayaan po ng regalo mula sa Ako Bicol Party List dyan po sa nagaganap na gift-giving activity sa inyong lugar? Mayroon po tayo, sir, na 100 na beneficiary po ng mga bata. 50 pong babae, na batang babae, din
50 din pong batang lalaki. Ito po ginaganap ngayon dito po sa Barangay Buwang, Tabaco City. Opo, at maliban na sir sa mga regalo, Sir Alan, ano po yung mga naipamahagi pa ng Ako Bicol Party List dyan po sa ginaganap na aktibidad? Maliban po sa regalo, mayroon din po silang nagkaroon din po sila ng lunch box, may lunch box po, may mga pagkain sila, magula yung parents nila at saka yung mga bata. Opo, at bilang coordinator po, Sir Alan, dyan po sa Tabaco City, ano po yung nararamdaman po natin na tayo po ay naging, naging daan para makapagbigay saya sa ating mga kababayan dyan sa Tabaco City? Talaga po, unang po sa lahat talagang ang Ako Bicol talaga po, dito po sa Tabaco talagang nagpapasalamat po kami kasi hanggang po ngayon, noon pa, sabi ko nga, talagang ang pagtulong at saka pagbigay ng saya sa mga kabataan, lalo na po dito sa Tabaco, talagang ipinibigay ng Ako Bicol Party List sa mga tao. Opo, at maliban dito, Sir Alan, sa gift giving, ano po yung mga hatid na serbisyo ng Ako Bicol Party List dyan po sa ating mga kababayan sa Tabaco City? Actually, sir, continuous naman yung mga ibinibigay ng Ako Bicol Party List na mga programa. So, yung nakaraan nga, mayroon po tayong nag-PF po tayo ng sa SLP. So, yung ganun pa rin yung Sustainable Livelihood Program. So, nandun pa rin po yung tulong ng Ako Bicol Party List. Opo. At Sir Alan, maliban dito sa napiling mga kabataan dyan sa Tabaco, meron po ba tayong target na magkaroon din ulit ng gift-giving activity dyan po sa ibang barangay naman sa Tabaco City? Yes, hopefully po magkakaroon ulit po para po, alam ko naman na hindi po magatubiling hindi po tumulong o magbigay sa yang Ako Bicol Party List dito po sa Tabaco. Kaya Opo. Sana po tuloy-tuloy po at saka alam ko naman na tuloy-tuloy ang ibibigay na tulong at saka saya sa mga kabataan. Lalo na po sa mga kakiyan kabataan dito po sa aming siyudad. Opo. Kung meron ka, Sir Alan, na mensahe sa ating mga kababayan dyan po sa Tabaco City, ano po yun? Sorry po, sir. Opo, Sir Alan, kung meron ka pong mensahe sa ating mga kababayan dyan po sa Tabaco City, ano po yun? Yes, dito po sa Tabaco, una po magandang hapon po sa mga nanonood sa live, so nakikinig, lalong-lalo na mga taga-Tabaco. Nagpapasalamat po kami, lalong-lalo na po ngayong araw, dito po nag-end up na giving sa Barangay Buwang. Siyempre po, nandito rin po yung kapitan, si Captain Sibyo, siyempre po yung mga kagawad. Nandiyan rin po si Kagawad Bane and Kagawad Kix Bongon, Ayaw. So, salamat po sa lahat din na mga taga-Tabaco po. Continuous po ang tulong na ibibigay ng Ako Bicol. Wait lang po tayo. Ayan. Salamat sa lahat. As in, ganun din po sa programa ng Tabang Ora mismo. Ayan. With that, maraming salamat po at mabuhay po kayo dyan. Sir Alan Buenconseo, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan po sa Tabaco City. Yes, sir. Thank you very much, sir. Merry Christmas po sa ating lahat. Ayan. Yan po ang tuloy-tuloy na paghatid ng saya sa ating mga kabataan. Hindi lang sa mga kabataan, syempre, sa ating mga magulang. Hindi lang dyan po sa Legazpi, sa Albay. At kahapon nga ay nagkaroon ng gift-giving dyan sa Sorsogon, sa Gubat, Sorsogon. At sinabi nga sa nakatalaan din na magkaroon ng gift-giving sa Sorsogon City. At maliban dyan, nauna na sa Catanduanes, Camarines Norte at Camarines Sur. Yan po ang patunay na patuloy na paghatid ng saya ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan na mga Bicolano, especially yung mga nangangailangan. At yan ang mga kwento at tinaing nating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. Para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa.
Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang 1 ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2 Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay... At mga kaaksyon, 7 days na lang, 7 araw na lang, 7 tulog na lang, 1 linggo na lang, at Pasko na mga kaaksyon. Merry Christmas mga kaaksyon. Kaya mag-ingat po tayong lahat sa ating mga kababayan na babiyahe po at uuwi sa kani-kanilang mga probinsya dahil sa siksikan ang kumbaga mga daan at sa ating mga kababayan na mas mabuti or maigi ng maaga nang mamili ng kanilang pamasko, mga regalo sa ating mga inaanak at gustong bigyan ng regalo. At hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag